Alauna na. Thank you din. God bless. Magpalit ng dami pagdating sa bahay. Huwag itutulog yan. Sambitin mo si Kristo ate para makatulog ka na. Huwag lang habang buhay. Ilan taon na kayo hindi nakakatulog? Sige, ano na malabas sa katawan nyo? Malakit, mainit? Sige, binaspasa ka na ni Kristo. Binaspasa ka na ng Pong Jesus Nazareno. Lapit na. Mawala na yung init, no? Hanggang saan na lang init na katawan nyo? Saan? Itong papel nito? At talagang may init yan, te. Tapusin na natin yung kalaban mo. Yung mga laka. Wala nang init. Salamat kay Kristo. Makakatulog ka na ngayon. Tinatapos ko na yung kalaban nyo para mag-uwi na tayo. Dilat na mata. Ngayon malalim. Ano paramdam? Magkang mabigat. Inom ng tubig. Tapos na kalaban. Agad. Kita mo yan ha. Nakabintilador pa yan. Alas 12 na ng madaling araw. Pinagpapawisan. Mainit malagkit. Oo. Anong binayad mo sa akin? Ito, nagsisinungaling. Sinungaling. Wala silang pambayad. Hindi. Wala silang pambayad. 5,000. Hindi. Ano, hindi, ito, ano na mabasa ka mo? Malagkit na init. Malagkit ngayon dito ko. Ngayon. Hanggang ngayon. Hanggang ngayon taga. O, kasi malamig na, madaling araw na. Ibig sabihin, ano pakiramdam mo sa ulo mo ngayon? Masakit pa? Hindi. Yung ibig sabihin, masakit pa yung ulo mo? Mag-ano siya. Magaan na siya? Todo. Todo. Sige pa. Todo pa. Kabila. Tumunog agad, oh. Ang dami. Straight. Pingutin ko na yung mga tenga nyo. Mag-uwi na kayo. Yan. Ay, dito. Ayusin pa yan. Chard. Ayusin mo na. Diyan ka naman, sa kabila. Sige, lagay mo muna dyan tubig. Meron pa kayo kasama. Para isang dasalan lang. Sige, diyan kayo harap. Sa kanya. Okay, next. Ano naman? Ang number nyo? 54. 54? 54. 50 na. Anong sakit? Pag naglalakad ako, hindi ako makatagda ng malayo. Sasabihin mo yung Hindi. 50 ka. Hindi ka na makalakad ng malayo. Ang maganda yan, para hindi na kayo gumagala. Kailan pa kayo? 5 years na si ate hindi nakakalakad na malayo. Gusto niya daw mag-martes na konti. Nasa tuwing. Wala na sakit ang ulo niya, Tino?
Wala na mabigat, no? Makakatulog ka na yan. Magpasalamat ka na kay Kristo. Tinapos ko ng kalaban mo. Martis yung kalaban mo, te. Palabadangin. Huwag mo nang ano yun. Basta malapit lang sa inyo. Pangalan nyo. Amen. Salamat pa rin sa mga manggagamot mo. Okay. Salamat sa mga manggagamot nila. Taga saan kayo? Peras kayo? Taga Laguna kayo? Ay, taga? Taga saan kayo? Shout out sa mga taga Carmona, Cavite. Tingnan natin si ate. Namamanid na yung mga kamay-kamay nito. Pikit. Okay. Gumagana agad. Ano? Pahamot eh. Para malinis. Hindi. Straight. Para hanto. Hindi makatulog. Pinagpawisan. Ito naman, namamanhid. Taga Carmona, Cavite. Lapag yung kamay tayo. Ilapag mo dyan dito. Okay. Linis na. Pisama na. Pikit eh. Para mawala yung pamamanhid. Kailangan pa rin nalamig. Sakit ni ate, slokig. At saka may konting palyado yung mga circulate ng dugo niya. Panatiliin yung inumin yung healing water, ha? Amin. Okay. Paspas. Ayan, gumagana na. Dahan-dahan lang tayo, mawawasak yung relo nyo. Ayan na. Sabi mo in Jesus' name. Yan. Sambitin mo lagi si Papa Jesus. Walang ibang sasambitin. In Jesus' name. Ano yung tumutulong? Ano nung malabas sa katawan nyo? Tayo, bakit mainit? Idikit mo kamay ni Papa Jesus sa kung katawan mo. Sabi mo in Jesus' name. Tuloy-tuloy ng alignment ni ate. Lakas mo ma-alignment, wala ka ng sakit. In Jesus' name. Ano na malabas sa katawan tayo? Malakit, mainit. Mainit yung malakit. Saan to? Pawis na kayo. Nakatutok pa kayo sa ventilador nyo, ha? Alas 12 pasado na. Sakit nyo. Pares-pares lang kayo. Pares-pares lang kayo napapalipad hangin. Mukhang isa lang yata nagagalit sa inyo hindi nyo kasi kinakaibigan yung kaway nyo. Kaya peras kayo inaaway. Magkapit bahay lang kayo, di ba? Si ate. Tumatawa si kapitbahay niyo. Huwag kang matakot dyan sa kalaban mo. Ayaw mo siyang mayanig dyan sa kalaban mo, yung mayanig yung espiritu niya sa loob ng katawan mo. Huwag kang mag-alala. Yung kaibigan mo nga, kapitbahay mo, yung sinamahan ka rito, walang... May sugat ba kayo, te? O, wala. O. O. Ganyan talaga yan. Pag sinusugatan yung mga kalaban nyo para magsinto sila. Malapit na, te. Huwag mong tawagin in Jesus' name. Tingnan mo, huwag ka dumilat. Hintumin kami ni Papa Jesus. Tingnan mo yung kamay mo. Hawakan mo yung kamay mo.
Hindi, awakan mo, ganun-ganun mo. Ano pa? Ano pinagkaiba? Oh, ano pinagkaiba? Konti na lang, di ba? Sige, paspas. Matatapos na tayo. Tatapusin na natin mga kalaban nyo. Para magkatapos-tapos na ito. Mga salbahe ito. Para matapos na. Tingala. Tapusin na natin to. Para hindi na ito pagparisan. So. Nawala na yung sakit sa paa mo, di ba? Tingnan mo. Dumilat ka. Sabihin mo kami. Oh, masakit pa. Oh, di ba? Nawala na. Yun ang isipin mo. Bakit nawala yung sakit? Hindi naman para masakit. Mainit eh. Ano paramdam nyo ngayon? Yung kamay nyo, ganun-ganun nyo. Ano pinagkaiba? Nawala yung sakit, no? Ikaw, te, nawala na yung sakit ng ulo mo, te? Wala na. O, sige. Ay, siya charge ng mga kamay lang. Hindi na siya, general, lang. Nawala na sakit, parehas, no? Ay, sa wakas. Konti na lang. Salamat. Si ate, matagal na siyang hindi nakakatulog. Ilan taon na kayo hindi nakakatulog, te? Matagal na siya. Si ate, yung kamay niya, namumusan. Yun, di pinapatulog. Yung nagkagawa sa kanila, iisa lang. Kasi magkapit-bahay sila eh. Peresyon, nainggit. Wala yung mayaman sa inggit. Shoutout sa lahat dyan. Mega shoutout. Alam ko naman, inggit ang Wala na sa te. Yung kamay mo, te, wala na. Nawala na yung pamungusan. Salamat kay Papa Jesus. Palakpakan mo si Papa Jesus. Kung kayo may magpalakpak kay Papa Jesus, pasalamat kayo. Next, bye-bye po. Thank you so much. God bless.